Yun, good morning. Good morning mga tropa. So nandito pala tayo sa may coding area, no? So makikita nyo ito mga tropa. Yan. Tumutubo na yung damo dito sa may coding area natin. So mamaya maglilipat tayo ng mga ibang manok natin dito para yun, makatuka sila ng mga damo. So ganyan yung gusto nilang damo mga tropa. Mga bagong tubo na ganito. Tapos lalagay din tayo ng TV. Yung TV dito, may nagawa tayong TV dito. Pero may nagawa pa tayong isa. So yun yung kukunin natin. Kukunin natin yung TV na ginawa ko. Ganda na ng mga manok natin. Ay, kukunin lang natin yung TV natin. So nung nakaraan pa nagawa to, pero ngayon ko lang na mailalagay doon. Kasi pinamit natin ang tagal ko dito sa may mga piso natin na mga week old. So dito yung mga week old natin. Bali 2 weeks na sila. Ginawa ko mga tropa. Yan siya. So ako lang gumagawa nito mga tropa. Ganda oh. Ganda ng pagkakagawa. Ganda ng pagkakayari. So ilalagay natin siya doon. Tara. Ilalagay natin siya sa may gold video siya. Dito natin siya ilagay. Pero itong mga to tatanggalin na natin pero saka na. Kaya dito na lang muna. Ayan mga tropa. Ganda ng TV natin. Isa. Dalawa. Tatlo. Yan. May sinukat tayong tubig. Sinukat tayo ng tubig sa dahil may gagawin tayo ngayon sa mga nokis natin. So 3 baso ng tubig. Kasi nga diba katatapos lang natin na mag purga bacterial flushing saka magbigay ng B12 kahapon. At ito naman yung susunod na gagawin natin. At nalinisan ko na rin pala itong mga patukaan ng mga alaga natin. So kailangan dapat malinis lagi yan. Kasi para hindi sila magkasakit. Kasi minsan dyan nagsisimula yung sakit ng mga nokis natin mga tropa, no? Yung sa madumi na patukaan. So dadalhin lang natin dun sa may cording area yung mga patukaan nila. Yun. Tapag lang na muna natin dito. So yun mga katropa. So good morning sa inyong lahat. At ngayon magbibigay tayo ng probiotics sa mga alaga natin. So yun, nakita nyo naglagay tayo ng 3 baso ng tubig. Dahil yun yung gagamitin natin na pang tubig sa mga patuka ng mga nokis natin. At nais ko lang kasing i-share sa inyo itong ginagawa ko mga tropa na kung ano yung binibigay kong pinakamabisang probiotic sa mga alaga natin. Yan. Ito pala yung mga tropa. Yan. Probiotics. Ito yung ihahalo natin dito sa kinuha natin na 3 baso ng tubig. So napakahalaga kasi mga tropa na magbigay ng probiotics. Gawa nga nung siyempre
yung mga goods and bad bacteria sa mga katawan ng mga manok natin, napuksa lahat yun nung nagpurga tayo. Kaya yung mga good bacteria sana na hindi sana dapat madamay, nadamay yung mga yun. So ngayon, yun yung ibabalik natin sa mga alaga natin, sa mga nokis natin. Kaya gagamit tayo nito. Ayan. Ito. Baliktad. So yan, gagamit tayo nito mga tropa. Ayan. Para sa mga nokis natin. Probiotics. Para bumalik yung mga good bacteria sa katawan nila. Ito yung mga tropa. Ayan. Sarap. Nilalagay natin dito. Yun. Shake lang natin. So 2 at 3 basong tubig pagtumbas nito. Yan. Yun mga tropa. At magtitimpla tayo ng mga patuka ng mga nokis natin. So unahin natin yung mga nandito sa cording area. Yan. Unahin natin yung mayan. Pero pag may sobra, ihalo din natin sa mga patuka ng mga chikiting natin na nandun sa range area. So kukunin lang natin itong mga patukan nila mga tropa. Kunti na lang din. Kunti na lang din yung mga patukan nila. So may mga nagawa na rin pala akong mga tipi. Ayan o, nakagawa ko ng mga tipi. At itong cording area natin is aayusin natin yan. Ayusin natin, lilinisan natin. Tapos ihilera natin yung mga tipi na yan para maging mas maayos yung cording area natin. Pero yun nga lang, ilan ba? 1, 2, 3, 4. 4 pa lang yung nagawa kong tipi. So ngayon nagdadagdag pa tayo nito. Kaya hindi muna natin i-vlog kasi gusto ko munang tapusin lahat yung tipi bago natin ayusin tong cording area natin. So bali siguro yung isang linyang ganyan, tatlong tipi yung ilalagay natin. So bali magsisimula tayo doon hanggang doon sa may sampalok, pa ganyan, pahilerang ganyan mga tropa. So napakaganda sigurong tignan nito pag matapos, no? Pero as of now hindi pa natin magagawa dahil kulang pa tayo sa TP. So mayroon lang tayo ngayon is yung mga scratch pin. Yung mga scratch pin pa lang yung mayroon tayo, pero soon magkakaroon na tayo ng manukan dito sa may cording area. O step by step gagawa natin lahat yan. Hindi man agad-agad, pero at least paunti-unti may natatapos tayo mga tropa. So yun, so balik tayo dito sa may ginagawa natin. So ayan, dito yung tinampla natin. Nandito na rin yung kanilang patukaan. Uy, masamang balak mo. Right, so yun. So usog lang tayo ng konti kasi alam ko nang mangyayari. So yun, magtitimpla lang tayo ng patuka ng mga nokis natin mga tropa na. Yan. Ayusin natin yung camera. Yan. Right, so unahin natin yung mga yung mga fruit cut natin. Sukatan. Dito pala sa kabila. Dito yung sukatan natin. Yeah. So yun yung mga kinuha natin ng mga patukaan, pati yung nandun sa may tabi ng range kinuha na natin para sabi ko in case na sumobra yung tinimpla natin, may ibibigay agad natin sa mga to. Ito yung mga nilinisan natin.
Gutom na tong mga tropa, mga nokis natin. Gutom na sila. So yan yung epekto ng red cell. Talagang tatakaw, lalakas kumain yung mga alaga natin, mga nokis. Kaya napaka-effective talaga ng red cell na yan sa mga manok natin. Kaya kung ako sa inyo, gamitin nyo na yan kung gusto nang bumulto agad yung katawan ng mga alaga nyo, yun ang gamitin nyo. Okay, so yun, isang sukat sila. Bali limang nokis yung bibigyan natin ng Enerton. Ayan. Tapos dito naman bali apat dito. Bali kung mapapansin nyo, itong dalawa mas maraming sukat ng pagkain nila, kasi ito yung nandun sa mga stag natin na macrae. Bali apat kasi sila, so tigda dalawang sukat yan. So dito na natin ipapasok tong tinimpla natin. Ayan. So ayan, tig-isang sukat nito. Ayan o, tig-isang sukat. Uy, nauna ka na. Sandali, hindi pa ako tapos dito. Tig-isang sukat sila ng nitong tinimpla natin na Yakult na probiotics. So ito yung pinakamabisang probiotics na ibibigay natin sa mga manok natin. Kasi nga diba, kailangan din nila ng good bacteria. Okay, so yun mga tropa, no? Natapos na tayo sa pagtitimpla ng patuka nila, pero antayin lang muna natin kunti na medyo ma-absorb ng patuka nila yung binigay natin na probiotics. So parang ganito siya. So yun mga katropa, no? At maya kunti ibibigay na natin itong mga patukan ng mga nokis natin. So update tayo mamaya mga tropa. Gutom na daw pan natin, gold natin, oh. Yung unang brood cup po mga tropa, yung ating gold. So ito pala half to. So ang lahi pala nito mga tropa is Boston Gold. So pinagpa crossbreed nung aking pinsan, kasi dun sa pinsan ko kinuha to. Yun ko nakuha sa pinsan ko. Ang lahi nito is Boston Gold. So yan. Kaya kung mapapansin nyo, yung palong niya para siyang Boston, pero yung katawan niya gold na gold talaga. So napakaganda ng manok na to. Sa medium station to, itong nokis na natin to. Ay, so yun, umalsa na yung patuka nila at bibigyan na tayo. Yun, gutom na tong Boston Gold natin mga tropa. So alagang probiotics yan. Okay ka pa dyan? Right, so yun, di-deliver lang natin kung mga patuka nila. So ito naman yung mga stag natin. Lapit na mag 6 months. Hindi talaga magkasya to. Papasok natin kasi marami yung ligaw na manok. Pinakain kasi nila yung mga pagkain nito. Ngayon sa mga tropa, lakas ng kumain.
Pati yung gold natin, bigyan natin. Ito na yung gold natin mga tropa. So ito, ayan o. Yan yung lahi nun. Yan yung lahi ng manok natin. Ayan o, tignan nyo naman. Manang-mana. Manang-mana sa tatay. Ayan o, Boston Gold. Pero yung nanay na mga to, binalik ko na sa pinsan ko mga tropa. Kasi kan lang, yung broodtak lang yung binigay sa atin, pero yung nanay hindi niya binigay sa atin kasi gagamitin niya sa pang-breed. Pero okay na yun, at least importante mayroon na tayo nito. Ito. Yung nanay nito mga tropa, yung nanay nito saka to, yun yung pares ko. So yun yung lumabas na ang tawag doon, yun yung lumabas na anak ngan. Gold na gold eh. Boston Gold. Okay, so dako naman tayo dito. Dito naman tayo sa mga makri natin. Nagutom na. Oh sus, grabe oh. Yeah. Nagulat naman ako dun sa atake na yun ah. So pagtuwalayin natin para hindi sila maggipitan dito, para hindi masikip. Kain lang. So yun mga tropa, so yun lang yung vlog natin ngayong umaga, and good morning sa inyo lahat. At dito na matatapos tong vlog na to. So pinakita ko lang sa inyo mga tropa kung ano yung ginagamit natin na probiotics sa mga alaga natin. Ayan, nakita nyo naman. So ayun mga tropa, so ito yung pinaka last na step ng ating magmula sa pagpupurga hanggang sa pagbibigay ng probiotics. So yun, ito yung last na vlog natin sa pagpapapurga. At susunod naman na gagawin natin is yun na, dun na papasok yung talagang araw-araw yan na papabultuhin na natin yung katawan ng mga nokis natin. So, nakita nyo naman kung kaano na sila kalakas kumain, gawa nga nung sa ginawa natin. So yan na yung resulta ng pagpupurga natin, bacterial flushing, pagbibigay ng B-complex, tapos pagbibigay ng probiotics. So yun, susunod na gagawin natin is magbibigay na lang tayo ng mga maintenance na mga vitamins, katulad ng vitamin minerals, ganyan, calcium, yun. So yun, kailangan nila yung calcium na yun, kaya yun yung mga maintenance na binibigay natin. Tapos syempre vitamin pro para sa mga patuka nila, hahalo tayo. Tapos hahalo din tayo nung red cell. So yun, every morning red cell para lumakas silang kumain. So yun mga tropa, at dito na matatapos tong vlog natin, and see you sa next na vlog natin mga tropa.